Good morning guys, magluluto tayo ng sinokmane. Ibibigay natin doon sa pabasa, sa traditional na ginagawa ng mga Katoliko sa taon-taon or Aglipay Church. Ayan. Paggawa ko nito, tinutuno ko yung aking asukal sa gata. Niluluto ko muna yung gata bago yung asukal. Kaya muna natin siyang kumulo para maluto yung gata. Yan guys, kumukulo na yung ating gata. Kaya muna natin yung mantika para yummy. Gawa tayo ng sinokmane. Bibigyan natin doon sa pabasa. Yung mga Katoliko, nakakaroon siguro kayo kung ano yung pabasa. Tapos nagawa tayo ng tawagin nila yung lumpia. Mamaya pagkatapos nito, unahin muna natin ito kasi yung pabasa sa bago matagal na matapos. Yung mga 12 hours yata, yung isang libo binabasa talaga. Nung araw, yung lola namin sa probinsya, yun nagpapabasa rin. Pupunta kami rin, naalala ko may list ko kami. Pupunta kami rin sa pabasa ng lola at lolo namin. Kami bali pinakareunion namin ng mga mapipinsan. Traditional kasi yun na mga Katoliko. Iwan ko lang sa mga tiyori namin kasi ako na yung mga kapatid na namin kung natitira kung itinulong. Hindi na kasi tayo nakakuha ng probinsya. Kung ano na nangyayari ba sa tradition. Kaya malakas tayo gumawa nito kapag may Katoliko. Meron tayong mga sticker na ginagawa nito yung meron siyang masarap yung may tapos po kaya yung meron tinatawag na anis yung pabango. Meron kasi na gusto yung pabango siya tapos malasa. Ayan guys, malapit na siyang lumabas na yung mantika. Maya na konti lalagay natin. Tutunawin natin yan ito. Tapos lalagay natin yung ating malagkit, yung ating linuto. Luto na po yung ating malagkit. Nagkabi nga pala, gumawa na tayo ng latik para yung panglalagay sa ibabaw na yung ating ginagawa ngayon. Ayan, luto na po siya at nilalagay na po natin yung ating asukal. Ayan po. Ngayon po namin na natin asukal. Ganyan po ako magawa. Pwede po kayong gumawa ng sarili nyong version, pero kailangan tunawin yung sukal. Yung minsan tubig pwede rin. Yung iba kasi yung nanay ko nung araw kung gumawa nito, ang ginagawa niya guys yung yes, yung ginagawa niya pasabaw din sa malagkit. Kaya iba rin yung lasa. Pero din kasi yung gata niyan dito pa rin. Kaya nga lang, yung ginawa natin, pinagtunaw natin sa asukal yung gata. Ayan guys, tayaan muna natin matunaw. Ayan, pwede rin ito. Yung iba kasi, kahit gumagawa ng yung suman, gumagawa sila ng sausawan. Ito yung ginagawa nila, sukal, tinutunaw lang nila sa gata. Ayan, yung para hindi siya tumigas, kailangan pagkatunaw na siya, hangawin muna. Nilalagay niya siya sa isang lalagyan. Tapos pagkakain kayo, yun ang nilalagay nilang pinakasawsawan nila. Ganito yung paggawa nila ng yung mga nagtitindig ka ng online. Ganito po yung ginagawa nila. Ayan, hayaan muna po natin hanggang
luto na siya. Ayan, nalagay na natin para madali lang siyang iluto, kaya alam medyo mahirap talaga siya. Nakakapagod na haluin kasi malagkit na, mahirap talaga. Ayan, bali ko na siya, 1 kilo lang siya ibibigay natin doon sa ating magpapabasa, kasi para may makain sila ron. Ayan, guys, haluin na natin hanggang sa makubos yung sinama natin yung konting tutong. Masarap naman yun, hindi naman siya masyado sunod, hindi naman siya sunod, kaya lang tutong ng kaunti para sunog ng kaunti, pero okay lang yan kasi hindi naman sunog na sunog, hindi naman pait. Yan guys, halo-halo hanggang sa mawala yung sabaw, i-absorb po siya, i-absorb siya ng malagkit. Huwag nyo masyadong palalatain yung pagsasain nyo ng malagkit, katamtaman lang, kasi paglagay natin ito, ayan, mamaya po tuloy-tuloy lang po ang halo hanggang sa maluto. Huwag niya pong haya malakas ang apoy kasi may sunog siya, mag-aamoy sunog at sila maglalasang sunog siya. Ayan guys, wala na yung na-absorb na nakorte yung sabaw. Tuloy-tuloy lang po tayo paghalo hanggang sa maluto siya. Luto na siya, kaya lang simple kailangan natin siya i-mix na maayos para na-spread ng tamis. Tingnan niya, may konting tutong na kagad. Mahina na yung apoy natin, pero dahil naiwanan natin na kaunti, pasawa yung ating alaga kaso, kaya in-stop muna natin yung coverage ng video. Ayan, medyo natulong na ilalim kasi yung ating alagang si Doggy hinabol ng pusa. Pero lang po kasi pag ginayaan niya siya ang hindi aloy, masusunod po siya. Masusunod yung ilalim, nakakaroon gutong, hindi masarap yung lasa pag may sunog, may amoy niya, masarap yung amoy. Hayaan po natin siyang yung ating sinabaw ay ma-absorb ng po, ilalagay po natin sa isang lalagyan, and then tapos na po tayo, papakita po natin. Maraming salamat guys sa mga sumusuporta sa aking channel. Kaya tsaga-tsaga pasambat, makakaraos din tayo sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Kahit paano na lang, kahit paano nakakapakain pa, tuloy-tuloy lang po. Malagkit na siya at mararamdaman nyo naman po pag malapit siya maluto kasi pahirap ng pahirap yung pahinahalo natin, palagkit na palagkit. Hindi sila yun nung paglagay mo pa lang malagkit sa nasa supar, pag hinalo nyo masyadong malambot tong haluin. Pag ganito po medyo matigas na, nakakangalay na rin. Donate lang po natin ito sa nagpapabasa para naman po sa alam mo yung mga tradisyon ng ating tradisyon sa ating simbahan. Pag mahal na araw kailangan yung pabasa.
Sasali na natin siya sa bilao. Masarap pong sa lalagay niya sa dahon ng saging. Pero dahil wala tayong dahon ng saging, ilagay natin sa foil. Sa foil na lang natin siya ilagay. Saka sa bilao. Sige guys, lagay natin sa bilao. Ayan guys, luto na yung ating sinukmani. Isasaling na lang natin dito sa bilao. At wala pa tayong foil, bubili muna. Ayan yung ginawa natin kagabing gumawa tayo kagabi yan. Yung gata na niluto natin. Yan yung toppings na ilalagay natin. Pwede rin kung gusto nyo po mag-toppings na kung cheese, pwede po kayong mag-toppings ng queso o cheese. Para maiba naman yung lasa. Depende po sa panlasa na gusto nyo. Dalawang rep, pwede pong latik. Ito yung latik po gusto nyo. O kaya yung cheese po, pwede po yun. Ayan guys, antayin na po natin bumili